Grocery tayo today. Birthday kasi ni Duday sa Monday. So celebration niya is tomorrow. Hindi niya alam, so surprise natin siya. Saan tayo punta? Ay nak, sorry walang handa eh. Pancit Canton lang. Yun lang kain natin eh. Punta kami sa Ayala today. Sa tayo na? Landmark? Yes. Mag-grocery kami para sa surprise party ni Duday. Actually hindi niya talaga alam. Sabi namin walang panghanda eh. Pancit Canton lang siya. So yun. Pasensya na, wala tayong pera ngayon eh. So alas 5 na. Medyo late na. Actually bukas na yun. Ano yan? Ewan ko dyan. Okay ka lang? Ito pagbubuksan no? Sino ka ba? Wala akong pakialam sa'yo. Pasensya ka na, hindi kita pagbubuksan, hindi kita kilala. So every year ginagawa namin, sinusurprise namin yung birthday ni Duday. Nakasanayan na namin yun. Hindi bongga pero sure na matutuwa siya. Yep! Ideya ko yun lagi. Ideya niya. Support lang ako. May build up na ng traffic. Friday. So from Osmeña to Buendia corner, kakaliwa tayo pa Ayala. Shucks, ang dami. Yung mga pa-south. Ang dami. Daming sasakyan. So ito na yung traffic. Start na dito. Medyo bull-bull dun sa corner ng Osmeña at saka ng Buendia. May listahan ka na ba ng mga bibili mo? Yes. Okay. Pa-Ayala na kami. Lakad kami ngayon sa Ayala. Yung tapat ng landmark. Ganda na dito guys. Christmas feels. Alright. Okay, punta kami landmark. Pero lakad-lakad muna. Ganda. Akit kami doon, tawid kami sa landmark. Look at that. Sobrang ganda guys. Sobrang ganda. Di mo na namalayan, Pasko na ulit. Whew. Look at that. Daan lang kami ng simbahan, ng chapel. Pasalamat ng konti. All things in the house of the Lord. Jerusalem built as a city with compact unity. To it the tribes go up. Nasa loob na kami ng landmark. Tingin na kami ng paper bag. Paper bag para saan yun? For her gift. For the gift? Yes. Okay. Malaki ba yung gift natin? Pwede rin balutin, pwede rin ano. Dami. Hirap pumili. Pwede to sa ano, sa may mid costume. Yung helmet. Sana ibabalot ko na lang yung helmet. Paano helmet? Di ba meron siyang knee pad tsaka ano? Ah, okay. Or paper bag na lang din. Paper bag na lang din. Sige, I'll buy a pretty one. Okay. So, walang kaalam-alam yung anak namin sa ginagawa namin. Surprise nga ni. Pushing? Ano yan? Yung stuffed toy na binigay sa kanya. Pushing. Ito, nakapili na kami. Ganda naman. Cute. Color pink. Salamat. What's that?
Poppers. Copper. Oh, we need the ribbon for her bike. Diba? I-ribbon pa natin yan. Oo! Alangan nang i-unbox niya yun. Gusto mo? Grabe naman talaga. Ano ulit? This is 7. Grabe, ang dami nun. Ang hirap pumili. Kailangan yung mga wala pa akong kulay. Ano kami ng grocery? Malabok pero As usual, free. Ano yung free natin? eco bag. Free eco bag. Hindi pa rin gumagana yung security bank ni Audrey. May 1 linggo na siya, nag-wrong pin pa rin. Imbiyer na siya, guys. Imbiyer na. Kung ayaw niyo mag-ano sa akin, yun yung transfer ng pera sa'yo. Sa'yo kami. Imbiyer na. Thank you. Dito na mahal. Salamat. Miss po nito. Alright. Egg with java rice and porterhouse steak. Ano sa'yo? T-bone. Yes. Simut sarap. Busog ka na? No? Sobrang init. Nakauwi na ako. Nakapark na rin. Ano na namin dapat simulan. Ako yung mag-drive. Alright, see you later.